Patuloy na umaani ng batikos ang no vaccine, no ride policy na pinaiiral ng Department of Transportation sa mga pasahero na bumabiyahe sa loob, mula at patungo ng National Capital Region. Maging ang Commission on Human Rights o CHR ay nakakakita ng butas sa implementasyon ng polisiya. Ayon kay Atty. Leo Ray Valmonte o IC ng CHR Region 3, nalilimitahan ng DOTR order na ito ang karapatan bumiyahe ng mga taong walang bakuna. Sa ganitong senaryo, kailangan anya ng batas upang hindi maging questionable ang maging implementasyon nito. So dapat merong batas na nagre-regulate implementation o restriction ng right. So far, etong no vaccine, no ride policy, wala pa pong batas yan. So if you're gonna infringe of the rights on the rights of the citizens, dapat may batas. Paano naman nila ma-enjoy yung kanilang mga karapatan kagaya ng mga vaccinated? Bakit sila na iba? Anong meron? So maraming mga conditions sa Syracuse Principles were unquestionable yung policy. Ang paghikayat umano sa mga tao na magpabakuna ay hindi kailangan maging pwersahan o isang forma ng panggigipit. Bakit natin sila pinupuwersa? That goes to restriction or limitation, yung Category 5 sa Syracuse Principles na dapat hindi siya arbitrary at saka discriminatory or unreasonable. Kasi kung gusto natin silang himukin na magpa-vaccine para mapangalagaan ang kanilang karapatan, bakit coercive ang ginagawa nating pamamaraan? Bakit hindi natin sila i-educate, i-convince natin sila, buksan ang kanilang mga mata na maganda ang pagba-vaccine? Maliban sa karapatang bumiyahe, may karapatan din umano ang tao na pumili kung anong tingin niya makakabuti sa kanyang katawan. Bakit mo ba ihihiwalay yung unvaccinated sa vaccinated? Is the purpose to protect the vaccinated? Dahil ba nakakahawa ang unvaccinated? But we've heard the WHO that both are carriers. Health ang pinag-uusapan natin dito at saka buhay. We cannot really substitute their choice. Dapat meron kang karapatang mamili kung anong klaseng treatment ang iyong i-receive. Lalo na nasa tama ka namang pag-iisip. Yan lang naman yung mga exception ng batas eh. Bukas naman umano ang CHR na makipagdialogo at makipagtulungan sa DOTR para sa pagsasaayos ng implementasyon ng no vaccine, no ride policy. Samantala, nauna lang sinabi ng DOTR na may exemption naman ang nasabing polisiya. Pwede pa rin naman daw sumakay sa pampublikong sasakyan ng mga walang bakuna basta may karampatang dokumento, gaya ng medical certificate na nagpapatunay na hindi pa sila pwedeng bakunahan o di kaya na may barangay certificate para ipakitang esensyal ang kanilang lakad. Kasama si Jenna Lumbang Parungaw, JM Desus, CLTV News.